Yo! What's up guys? Welcome to another video, and for today's video guys, ituturo ko sa inyo yung dalawang shake transition dito sa Alight motion. So last dito na tinuro ko sa inyo ang ibang klase na basic transition. Medyo sinisipal ako, sorry. So tuturo ko na without further ado, let's do this. So first transition is yung zoom in or out shake transition. So depende sa inyo kung zoom in or zoom out. Sa akin zoom out na siguro. Ay, nakalimutan ko na tawag, basta ito zoom out na lang pala. Yan. So gawa natin sa una, add keyframes, tapos move them, tapos lagay sa dulo. Ito na natin itong graph, tapos pangalawa adjust natin na konti. Tapos suggest ko lang agad kayo ng tiles tsaka motion blur, malaga yun. Ito should be mirrored, tiles should be mirrored, tapos motion blur adjust natin na konti, siguro 120, ganun pwede na. Medyo sinisimula ako guys, sorry tapos so copy na lang natin, tapos paste sa kabilang picture yung tiles tsaka motion blur kasi mahalaga talaga yun. Then dito sa second picture, add ka ng keyframe dito sa last part, tapos zoom i-adjust natin, tapos lagay sa dulo, open natin yung graph, tapos pangatlo adjust natin konti. So zoom out yung ginawa ko, diba? Para magkaroon ng shake, kailangan natin sa second picture lagyan natin siya ng effect na oscillate, di ko lang pronunciation. So makita yung oscillate dito sa movement and transform effect, ito. Tapos sa oscillate, basta oscillate yung nakasanayan ko ayan. Okay, so ito yung medyo to wait, angle 0 muna. Add tayong keyframe dito sa first part, tapos gawin natin 180, lagyan natin sa dulo, tapos lagyan natin ng graph, itong pangatlo kasi second picture to, diba? Tapos magnitude, taasan natin yung frequency, mga siguro 3 point or 4.13, ganito pwede na yan. Tapos magnitude, siguro nasa 154, ganyan. Okay, so lagay natin dito, tapos gawin natin hanggang ipunta natin hanggang sa 1, adjust natin sa gilid, tapos yung open natin yung graph, pangatlo, and ito yung result. So second transition natin, second shake naman natin is yung isa pang oscillate, di ko lang tawag dito, basta tawagin na natin itong oscillate shake transition. Yung kanina kasi may siya, zoom in, zoom out. Yan. So at tayo oscillate sa first pick, tapos angle punta natin sa 90 degrees or 90.00. Okay, ayan. So frequency natin nasa 3.14 or 18, basta ganyan, 3.66 na lang pala. Magnitude, tasan natin hanggang 100. Yan, 154. So ilalagay natin siya sa last part dito sa basta last part yan, tapos dito sa first part gawin natin 1, tapos lagyan ng graph. Yan, martasan natin frequency kasi dito sa first picture is kailangan talaga mabilis yung pag shake nito.
Tapos this second picture, add color, oscillate, movement transform, oscillate, oscillate, wag nyo akong i-judge siya. Oscillate nga gusto kong tao, bakit ba? Yan, tapos taas na natin frequency. Bala kung anong gusto frequency gusto nyo. Basta sa akin gusto ko medyo malakas yung shake. Trip ko kasi yun eh. So, ilagay ulit na sa 154 or yan, lagay natin dito sa first part ng second pick, tapos gawin natin 1, adjust na sa gilid sa may last part, open graph, tapos pangatlong graph, then ito na yung result. Okay, so kung nag-enjoy kayo sa video na to, don't forget to like, comment, share, and subscribe. Also, click the notification bell to get the YouTube channel kung may bagawan na akong upload. Notify agad kayo malalabas na pop-up dyan sa notification dyan sa taas ng phone nyo. Ayun. And kung gusto nyo or may tanong kayo, gusto nyo malaman, just comment lang kayo, baka patulungan ko di ba, sa next video. So yung mga video sa araw to, and goodbye, peace. Ako nga pala stay at home, stay safe, bye bye.